Ay mga kabilat, mayong buntag, no? Na ako diri karon sa kusina kay nagtimpla kog kape. Kay bago ta mo trabaho, bago ta mo lihok, magapisa ta una no. Naon sa tong kape no, sudlan sa ato tiyan bago ta mo trabaho. Kay nga no, pag walay sulod imong tiyan magtrabaho ka na, makuyapan gani ka diha. Mao na nga. Naya oh, lantawan akong kape diha. Kailangan pakita na ko sa inyo. Ha? Okay, karon ato ni timpla ni atong baso. Natay baso diri, napuntay kape. Yan na po yung sukal. Tara. So, itong tag-init. Gamay mo magkukwistlan sa kung ano good camera. Init. Mainit na tubig. Tapos kape. Nescafe. Ay, baliktad. Nescafe. Oh. Ano siya dito guys? 9 real. 9 real. Ganito kalaki. 9 real. Muna to. Pwede mo na itong, pwede mo na yung inumin hanggang isang buwan. Basta marunong ka lang tumipid. Okay? Wait. Ito na. Timpla natin ng kape. Oh my God. Ginaduha ka spoon ako siya. 2 spoon cake. Usay magod ka ng, syempre lang, alam kong, dili ka katulgon sa mong trabaho ba? Isig kayo ng, katulgon ka tapos na kayo kagtrabaho na. 2 or 3 spoon na sugar. Anong meron sugar? Dili kay siya yung tamis. Same na ano siya. Simple lang. Kunya, katulad itong nag-viral nung itong patay ko niya yung amo. Gibuhat niya kay katong pangdikdik sa bawang. Katong pangdikdik ba? Patay niya yung amo. Grabe dito no. Siguro dako juga ito siya. Wait lang. Parang may kumatok sa pinto. Ang laki siguro ng galit niya kasi kaya nagawa niya yun, no? Hindi natin siya masisisi. Bakit? Siguro may mga boss din kasi na sobrang sobrang kumbaga magtrato sa kanilang mga katulong parang basahan, parang kumbaga iniisip kasi ng mga tao dito na binili ko yung buhay mo, kaya ganun. Kaya ako, sinasabi ko talaga sa kanya, nandito ako para magtrabaho. Hindi ako pumunta dito para magpakamatay. Kaya, discarte lang yung gawin ninyo sa mga dyan. Shout out ko lang sa mga bagong katulong na pupunta dito sa Middle East, no? Advice ko lang sa inyo talaga na wag kayong magpapabida sa mga amo ninyo. Kasi yung iba dito, may nakikita ko, napapansin ako na nung una pa lang, kakarating pa lang niya, ano siya, anong tawag ito? Ibang lahi yun. Parang Indonesian yun siya. Kakarating pa lang niya. Wait lang, may kumakatok talaga eh. Saglit lang ha. Ano kaya yun? Naririnig niyo ba yun? May kumakatok eh, 2 beses. Wala namang tao dito. Ako lang naman mag-isa dito kasi ganito kasi yan, matutulog ako 11 or 12. Tapos, gising na yung mga amo ko 5 or 6 kasi prefer na yan sila para sa school nila, para sa mga trabaho nila. Pero ako tulog pa ako niyan. Gising ako ng 9, minsan 10, ganun. Yan yung roles ko dito. Tapos, kapag mag-general cleaning ako ngayon, bukas, hindi ko na yan masyadong lilinisan. Parang i-arrange mo lang siya, tapos tingnan mo lang, kunin mo lang yung mga dumi-dumi. Basta ang importante lang talaga yung saan sila nagtatambay. Kagaya ng living room, ganun. Importante lang talaga dyan, CR, yung banyo, at saka kusina. Kwarto, ganun. Alam nyo sa mga first timer, no? Kailangan talaga maging malakas yung loob nyo kasi hindi talaga sobra talaga, hindi talaga madali dito. Nung una ko pa nga, akala ko mamamatay ako eh. Kasi imaginein mo, walang elevator yung bahay kasi nasira. Iakyat, ibaba mo yung mga tangke, yung mga malalaking tubig. Alam mo, lumalaki na yung ano ko dito, lumalaki na yung braso ko. Pero ngayon, thankful talaga ako kasi bumili man sila ng bahay na bago. Tapos, yun, pag halimbawa, malaki nga siya, maliit yung una, pero mas komportable ako dito. Kumbaga, nakakatulog ako ng maayos dito. Tapos, pag mag-grocery sila, nasa tapat na ng bahay. Kumbaga, buksan mo na lang ang pinto, nandyan na. Pero yun, baba ka pa. Ilan pa yung hagdanan na
parang 80 step ba yun? Hagdanan, tapos baba ka dun, akyat ka na naman. Ay, Diyos ko. Mamamatay ka nga. Yun lang yun. At saka ano, lakasan nyo lang yung loob nyo. At saka huwag kayong magpapabida sa mga amo nyo, lalo na sa yung nakilala ko na, Diyos ko, lahat ang ginagawa niya, marunong daw siya magluto, marunong siya lahat talaga, alam niyo ba? Tapos ako nun, sinasabi ko, hindi ko alam, kahit alam ko, hindi ko alam kung paano lutuin yan, paano gawin yan. Kasi ayaw ko na madagdagan yung trabaho ko. Tapos yung amo ko ang nagagawa. Tapos siya, pabida-bida, yun, ano na pala, nagkasakit. At anong ginawa ng amo niya, ng amo ko, hinayaan lang siya nung nagkasakit siya. Hindi man lang binigyan nga ng gamot. Diba? Kasi iba dito isang pagkakamali mo lang. Tapos. Kaya ako, sinasabi ko talaga sa amo ko na hindi ko alam kung paano gawin to. Hindi ko alam. Kahit alam mo. Alam kong alam mo. Pero wag mong gagawin. Wag kang magpapakita na marunong ka, matalino ka. Nako. Ipapagawa sa iyo lahat yan. Yung kasama ko na ay kaibigan ko na nasa Dubai, lahat daw ginagawa niya. Ay pa nagre-repair ng mga electricity diyan, ng mga makina, ng mga tubig, naging panday pa. Alam niyo ba yung panday? Yung mga sira-sira sa bahay nila, siya pa yung nagpapanday. Hindi na trabaho yun, di ba? Hindi na trabaho ng mga kagaya natin, di ba? Kaya lakasan niyo lang yung loob niyo, at saka oo, totoo, hindi talaga madali dito, pero nandito na kayo wala nang atrasan. Dapat kung gusto nyong umuwi, so after wala pang 3 months, kailangan nyo nang makauwi, kasi ganun ang rules dito at saka isa pa iisipin mo sa maraming beses kapag uuwi ka or aalis ka dito sa bahay ng amo mo, halimbawa okay naman yung amo mo, okay lang, at least kagaya sa akin, correct po yung amo ko, kaso lang libre ako sa lahat ng pagkain dito. Kumbaga double, triple pa yung pagkain dito. Yun lang yung nagustuhan ko. Masasabi ko lang na na ang agency talaga, kapag umalis kayo sa bahay ng amo nyo, kung halimbawa hindi maganda yung tatarang ng amo nyo sa iyo, yung trato ng amo mo sa iyo, mas impyerno ang buhay mo sa agency, dahil maraming nagsasabi sa akin yan. Kaya nga pinag-isipan ko talaga, kasi pagdating mo daw doon, kukunin yung cellphone mo, tapos kakainin nyo lang daw 2 kutsara ng kanin, tapos maraming sabaw ganito, tapos ipapatrabaho pa, anong tawag nito, kumbaga ihahatid ikaw sa mga A few moments later. So mauto nang lakaw man ni sila diri gahapon, so wala kayo nila nagamit niya, wala ko yung mga bisita kayo kay or man gapon ano na siya mga kabila to kaya ako naman siyang ginawa ng hapon niya, wala may saan sa pa wala sa hapon ba kanang lakaw sila. Karon mga kabila, tinluan na po na to ang mga glass, mga salamin ba? Ano siya? Salamin. So, naulang na siya. Wala naman yung glass cleaner. Tawag. Wala nga siya ka na. Naulang na niya. Maginiwan na nila lang taon na nibit ang mga salamin. Mga salog. Ano yung nila lang taon? A few moments later. Magkaroon, mag-vacuum ka sa kusina. No. Parang na itong diliri. Bato ito, daw. Tagamay mga siguro 20 minutes mga kabilat, kay nahuman naman ko sa baba, so direct ko sa taas. So mag-start na po ko sa taas sa CR, sa mga kwarto, ganyan, sa mga kwarto, mga playroom dito. Yan, dito na naman tayo mag-start. Yan lang yun, basta estimation ko lang, kasi hindi ko na pinakita lahat na ginawa ko step by step, no, kasi
anong tawag ito? Na-late na ako ng gising ba? Kumbaga, nagising na ako dapat magising ako ng 8 eh. Pero nagising ako ng 10. Kaya, yun, ina-estimate ko na lang talaga yung linis ko sa buong bahay. 2 or 3 hours. Pero kapag mag-general cleaning ka talaga, kahit pa isang araw yan, hindi mo matatapos. Kasi sobrang laki nito. Sobra talaga. Napakalaki talaga. Kumbaga, ikaw na lang yung mag-ano ng oras mo ba? Time management ba? Ikaw na lang yung mag-manage ng oras mo. Ganun. Kaya sa mga ano dyan, no, sa mga baguhan na nag-a-abroad dyan dito, lalo na dito sa Middle East. Basta maging ano lang kayo, kumbaga, kasi mautak yung mga tao dito eh, lalo na yung mga Arabo, mga mautak yan. Kumbaga maging wais din kayo. Kasi kapag nandyan sila, nako, kahit pa sabihin natin na kunting oras mo, susulitin nila yan. Kaya iniisip nila na binabayaran kita para magtrabaho. Kaya bakit ka nagpapahinga, ganyan? Bakit ka uupo? Kaya ang gagawin ninyo habang wala pa sila, kahit nandito sila, tulog yan sila eh. Mag-relax din kayo, mag-rest din kayo. Tapos pag gising na sila, dyan na kayo kumbaga, start na talaga yung gera ba. Yun lang yung mga kabilat. Tapos tapos na naman ako dun sa ibaba. Tinapos ko na lang yung kusina kahit sabihin natin na pang last kong ginagawa yun, pero tinapos ko na lang siya kasi makalat eh. Maalis kasi yan sila dito mga 7 yan, mga ganun 7:30. Maalis yan sila. Aalis yan sila lahat, tapos yun, ikaw na lang yung maiiwan dito. Lilinisan mo na lang tong buong bahay. Yun. Kasi mamaya, alam ko magluluto kami kasi kahapon magluluto sana kami. Alam nyo ba, muntik na akong mahimatay kahapon sa sobrang pagod. Yung bang nag-general cleaning talaga ako ba, tapos hindi ko alam na magluluto siya. Buti na lang dumating yung lalaki. Sabi ng lalaki, hindi na lang kayo magluluto kasi mag-order na lang daw sa labas. Ay, parang nakapasabi ako na thank you so much. Ganun lang yung nasabi ko. Kaya no, sa mga ano dyan, bago din kayo kapag umalis din yung mga amo ninyo. Ano ba, umalis sila. Tapos kayo ang naiwan. Tapos dito linis kayo ng linis, tapos nakalimutan niyo na yung kain niyo. Tapos nandyan na sila, hindi na kayo makakain kapag nandyan na sila. Ang gagawin ninyo, kumbaga, kukuha muna kayo ng pagkain nun sa kusina, ilalagay nyo sa kwarto nyo, tubig, pagkain, ganun. Para in case maggutom kayo, may kakainin kayo. Kasi kapag nandyan na sila, hindi na kayo makakain kasi mag-aantay na kayo na, lalo na pag magluto, ganyan. Tapos, lalo na kapag pagdating lang, matutulog pa yan. Tapos, hindi ka naman makakain kasi nandyan na yung mga bata. Lalong-lalo na yung unang bata dito na kakarating ko lang nung pangalawa bago yung bunso. Kasi 4 sila eh. 4 yung anak niya. Tapos, yun talaga yung parang kumbaga, kalaban ko dito. Yung palang kontrabida ng buhay ko. Yun. Nung una ko talaga, kahit anong ginagawa mo, kahit magsiselfon ka, uupo ka, isusumbong ka nun. Pero nung simula inano ko talaga siya. Yung bang tumaas yung boses ko na sa tingin niya parang natakot talaga siya. Sinabihan ko talaga siya na anong ginagawa mo? Lahat na lang ng kilos ko sinusumbong mo. Baka gusto mong makita kung anong ugali ko. Yun, natakot siya. Simula nun, naging mabait na siya sa akin. At saka, sabi ko sa kanya, nung araw din yun na may ginawa siyang kasalanan ba? Yun sabi niya sa akin na, huwag kang maingay basta. Yun, sinabihan ko siya na basta kapag ano yung ginagawa ko, halimbawa kakain ako, kasi kontrabida talaga yun, kahit siguro magkakapi ka o yun, isusumbong ka nun. Ayun, sinasabihan ko siya kung ano yung mga ginagawa ko dito. Huwag ka din mag-ingay kung ayaw mo isumbong din kita sa tatay mo. Yun, sabi niya, sige, ganito. Naging mabait na siya sa akin simula nun. Tapos kasi yung ginawa niya eh, parang kumbaga, kinain niya yung bawal kasi sila dito kumain ng tapos kinain niya yung parang sa kapatid niya yata niya yun. Sinabihan niya ako na huwag daw mag-ingay. Ayun, simula nun. Basta paamuhin nyo lang lahat ng mga bata dito, mga kabilat, kasi ang lahat ng mga bata dito sobrang hyper. Kumbaga, binabantayan talaga kayo lahat ng kilos nyo. Maliban na lang doon sa panganay, pangalawa, ito talagang
ito talagang, hindi, pangatlo pala yun siya. Pangatlo. Yung pangatlo talaga, yun. Grabe talaga yung ano ko sa kanya. Kumbaga, grabe yung pagtitimpi ko sa kanya ba. Tapos, yun din yung pangatlo ang sobrang napakarumi sa katawan. Hindi naman siya marumi sa katawan. Yung bang, anong tawag to? Walang disiplina ba? Kung saan siya uupo, doon niya ilalagay yung pagkain. Hindi kagaya ng bunso na tinuturuan ko talaga kung pagkatapos niyang kumain, ilagay mo dito, ilagay mo sa basurahan yung mga basura, ganito. Yung mga pinagbalatan mo ng pagkain, lalo yung mga cake, cupcake, diba? May mga case yan. So, babalatan niya yan, babalatan ko, tapos itatapon niya. Pero yung pangatlo ay naku, tumatay pa nga yun sa lawal niya. Mas matanda na siya dun sa bunso. Ano na yata yun siya? 11 or 12. Yun, inano ko talaga siya nung tumai siya dun sa ano niya. Ay, naku, para akong ano sa, hinagis ko talaga sa kanya. Sabi ko, ano yan? Ano yan, ipapalaba mo yan sa akin? Tinapon ko, pinakita ko sa kanya, nilagay ko sa case. Sa silopin ba? Sa garbage bag yun. Tinapon ko. Yun, simula nun, hindi na siya nagano. Kasi hindi rin alam ng mga magulang niya, kaya sabi ko sa kanya, kung ayaw mong malaman nila na tumatai ka pa pala sa lawal mo, so kung ano yung mga gagawin ko dito, kakain man ako or ano, uupo man ako, huwag mo akong isusumbong kasi sumbong talaga kita. Tapos pagtatawanan kanila, sabi niya, okay. Sabi niya, promise, ano yung sabi niya. Kaya paamuhin niyo lang yung mga alaga niyo dito. At saka number 1 talaga priority nyo isang mga alaga ninyo. Lalo na kagaya sa akin na may sira yung utak. May sira talaga yung utak kasi yung kasama ko ditong Pinay na umuwi. Dinuraan niya yun sa mukha. Pero in fairness naman sa akin, hindi naman niya ginawa. Kasi nakakabilat karon man ako sa trabaho mga kabilat ng. Pero ako pakita sa inyo kay nagdali ko ba kay ang oras mo mga kabilat. Di man pwede magdugay kay karon-taon maabot naman sila. Ako dito sa kusina kay dali kay simaptan ko nila. Ano akong ano. Rice. Okay nang. Oh my God! Wow! Okay mga kabilat, that's my video today. So don't forget to like, to share, and to subscribe my YouTube channel. See you! Bye!